isa ring makasaysayang kaganapan ang pagdedeklara ni Presidente Emilio Aguinaldo sa Bayan ng Bayambang bilang ikalimang kapital ng unang Republika ng Pilipinas noong November 12, 1899. At noong February 16, 1901 sa pamamagitan ng Taft Commission na organisa ang Pangasinan bilang isang civil state or civil province. Sa panahon rin ng mga Amerikano na ipatayo ang Pangasinan National High School na siyang pinakaunang public high school sa buong lalawigan ng Pangasinan. Pinangunahan naman ni Governor Daniel Maramba ang inauguration ng kasalukuyang Provincial Capitol Building noong February 10 to 19 of 1919. So kasyon din ito, naganap ang isang agri-trade fair kung saan kinilala ang Pangasinan bilang Rice Granary of the Philippines. Saktong-sakto kasi, alam ko yun. Ngunit hindi rin napaligtas ang Pangasinan sa hirap na dinanas ng sumapit ang World War II sa ating bansa. Marami ang namatay, marami ang naghirap, marami rin ang nasira, kabilang na ang Capitol Building. At naibalik ang kapayapaan sa buong bansa nang pagbalik at mag-landing ang Allied Forces sa pamumuno ni General Douglas MacArthur sa Lingayen Gulf noong January 9, 1945. At sa bisa ng Philippine Rehabilitation Act at sa tulong ng mga Amerikano, inayos at muling itinatayo ang mga nasira ng digmaan kasama ang Capitol Building. Sinimulan din ang konstruksyon ng Orduno House na siyang official residence ng gobernador ng Pangasinan. Ang gusalang ito ay pinangalan kay Princess Ordua, isang legendary warrior princess na pinaniniwalaang namuno sa Tawalisi Kingdom sa western part ng lalawigan sa may bahagi ng Bulinaw, Pangasinan. At sa pagpasok ng moderno at makabagong panahon na ipatayo ang malalaking power plant sa Pangasinan. Isa dito ang San Roque Dam na matatagpuan sa San Manuel. Ito ang itinuturing na second largest dam in Southeast Asia. At maliban sa kuryente, nakakatulong din ito sa irigasyon ng mga pananim ng naturang dam. Andyan din ang Sual Coal-Fired Power Plant na nakakapag-generate ng 1,200 megawatt ng kuryente. Malaki rin ang ambag ng Agno River, lalong-lalo na sa kabuhayan, fisheries at agriculture. Ng mga taon, ang Pangasinan ay unti-unting nanumbalik sa pagiging maunlad at progresibo sa pagpasok na isang magaling at mahusay na liderato. Naayos ang pangangasiwa sa mga programang pangkultura.
pangunahing program. Kung kaya't nagsimulang makatanggap ng mga parangal at pagkilala ang Pangasinan tungo sa ating misyon na maging number 1. Ang mga awards na ito ang siyang magsisilbing inspirasyon nating lahat para ipagpatuloy ang pagiging excellent sa lahat ng larangan ng ating pamumuno. Ang makulay na kasaysayan ng ating lalawigan ang siyang magsisilbing gabay nating lahat para lalo pa nating mahalin ang Pangasinan. At sa tulong at pangunguna ng youthful at dynamic leadership ni Governor Amado Pogi I. Espino III, ating ipagpapatuloy ang magagandang nasimulan na best practices sa ating lalawigan. Sama-sama nating tahakin ang daan tungo sa kaunlaran ng pinaglindali ang minamahal nating Pangasinan. At gaya ng magiting na agila, tayong mga Pangasinan ay lilipad hanggang maabot natin ang ating vision para sa lalawigan as the best place to invest, work, live, and raise a family. Kaya mga kaluyagan, ating pahalagahan at lalo pang mahalin ang ating lalawigan na Pangasinan. I love Pangasinan! Pangasinan number 1! At sa araw na ito, ating ipagpunyi ang Pangasinan! Ipagdiwang natin ang Pangasinan!